Ngasinan paborito, bali-bali rito dugan da jay. Handa na lang pa sirin. Ga, abayan mo, tamandoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Radya ni paparuntal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat o DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo adasayan kabuwasan. Bakteryon lingkor at imagti Pangasinan Dennis Mujares. Ay babat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes, Petsa Ados at bulan na Marso 2026. Dadasaray ulo na balita at lokal. Tricycle driver unaharap at kason illegal drugs. Taluran luluganan ng pamanggaan sa Quezon Inatoy. Anti-illegal drugs sa Ingkasa, Laki, Narelan na Cebu.
Lakin ng sarili, asugat-sugatan. Unda pagtayo, jada sari ulo na balita nasyonal. Second impeachment versus Sara Binawi na Tinig Pilipinas. Saray Taytay at Pangasinan, sumpalin ko no. Ang gapo ko no sa Pinoy sugatan o inatoy ading panatake jad Middle East. Ang tumay na to ay adbasista ay palapag ng Presidente Marcos. Iranian leader sa Atigok at strike. Ipapasan na Sara Pinoy impasiguro ng Marcos. Oras nila alas 6:06 na kabuwasan tanatan wadyare detalye ada Sara balitad lokal. Laki nakamotorsiklo, simimplang at karsada tubakyara agawa so aksidente at oras na alas 2:10 na nga rin jad barangay Kalabeng Balay na Bani Pangasinan sa may biktima so mantaon na 56 wala asawa ang gapoy lisensya residente na barangay Dakap Norte Balay na Bani Pangasinan si katoy manmamariho na Black Rusi 155 motorcycle na nagawa so aksidente. Jad inisyal investigasyon na pulis sa may biktima so umbabatik mamarat jad south direction imamarat jad Bali o barangay Chief Bani Pangasinan na kasabila din kagawa na aksidente bigla na lost control to niya sumanubila tan nabi masiga jad gilig na karsada siya na sa may impakagamurto niya na sugat jad nandoon parte na laman na sa may biktima sumbatik jad Western Pangasinan District Hospital at syudad na Lominos Piantambalin so gamaranturan sugat. Dedo na rival jad hospital so 37 anyo si laki kaya rin na abangga na duwaran luluganan. Sa Rainbow, Luluganan, ang dikit ya Honda TMX 125, yang gapoy plaka, walay sidecar, mamanihoan na 27 anyo siya laki, ang gapoy lisensya, ang gapoy reflectorized vase, residente na Herrero Perez Street, Ciudad na Dugupan, Mata Suzuki Raider FI 150, ang gapoy matso plaka to niya, mamanihoan na grade 9 student, ang gapoy lisensya, ang gapoy helmet, ang gapoy reflectorized vase, residente na barangay Bunlag, Kalasyaw, Pangasinan, tansamay metallic Toyota Hi-Ace commuter van, mamanihoan na 31 anyo siya laki, wala asawa, walaan na lisensya, residente na barangay Makabitu, Balay na Kalasyaw. Diyan din siya yung investigasyon na pulis, oras na alas 11:20 na labi, sa may Honda TMX 125, sumbabatik yung karukuyan na highway, mamarap dyan no direction. Unto tumbo kaso motorsiklo na Suzuki Raider, yasikato so akadapigas eda Honda TMX, makalanor ada sa tanya insidente, alos control na driver na monobuila, so na Honda TMX so abitlan na motorsiklo siya na sa may impakatubakyarto niya eda karsada ya aksidente na bangga na Toyota Hiace na commuter akagamor na sugat yan danduran na parte na laman na suwa biktima dan si Katoso imbatik jada sang kasinggaran niya patambalan bang balit si Katoso na yusahan
nabilay. Diyan patuloy kampanya kontra illegal droga. Yan dalawanan na PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio asakuti sa Balulaki at ginawan anti-drug bypass operation at oras na alas 3:03 ng palbangon. Yan kasaso abitla na bypass operation Jada Barangay Poblasyon Balay na Bugalyon, Pangasinan na sa may na-arreston suspect sumantaon na 34 ang kapuyanapan, residente na barangay Magtaking na Dabitlan na Balay. Si Katuya ay nareston tampol na saray personnel na bugal yung pulis yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1. Yan ang resulta dahil pagkakumpiska na 0.10 gramo na Cebu kakarga da taluran heat shield transparent plastic sachet mambili na 680 piso sa kaya piraso malagya black patch sa kaya piraso genuine 500 piso bill dan sa kaya unit ya Honda TMX 125 motorcycle ya kulay ambalanga walay plaka to na 4761 GQ kabiyangan to niya takumpis kamot at abit lang na suspect sa Cebu ya walay balaton na 0.08 gramo mambili na 544 piso ya kakarga duwaran heat shield na transparent plastic sachet ya kakarga at malagi patch saraya sa may narestong suspect sinawit niya the police station kasunin sungay na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 sinsiga pagkorte laban at abitlan suspect. Unara pa ada kaso ng sugaymat na Section 5 Batan 11 Article 2 na Republic Act 9165 so tricycle driver kaya rin na diligkom na otoridad at ginawan anti-illegal drug bypass operation at oras na launa 33 na palbangon Jada Barangay Minyenwes sa Balay na Santa Barbara, Pangasinan ingkasa na operatiba na Santa Barbara Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 kontra adalakin man taon na 50 yasikatu walang listaan na target intelligence asamsamad 5 na suspect so sa kaya pirason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu kasalat na 500 piso bill na nakinapkapan sa bitlang suspect na laibol sa tunya so sa kaya malagya box yan ang karga na duwaran pirason heat shield transparent plastic sachet yawalay karga to na Cebu kanya na more or less sa kaya gramo ya Cebu so kumpiska at 5 na bitlan na suspect. Maringala nire katubukulan yung balita da lokal antes tayo ng dapag adasare balita nasyonal wajan nire pigaran pay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kaposan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Isang araw bago ang deliberasyon, binawi ng Tindig Pilipinas ang ikalawang beripikadong impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara. Inanunsyo ng Tindig Pilipinas na binabawi na nila ang inihaing reklamo laban kay BP Sara at sa halip ay inihayag na suportahan na lang ang ikatlong impeachment upang mapabilis ang proseso at may padala kaagad sa Senado. Ang ikatlong reklamo na sinuportahan ng Tindig Pilipinas ay ang inihain ng mga pari, madre, abogado at iba pa na inendorso ni ng mamamayang Liberal Party List. Representative Laila de Lima. Sinabi pa ng grupo na dahil maraming nakahaing impeachment complaint kay BP Sara na nasa 4 ay mas makabubuting magkaisa na lamang sila sa isang reklamo at ng ayon ng sa gayon ay hindi na magkadoble pa para masiguro ang proseso ng impeachment ay susulong na walang pagkakaantala. Nakatakda ng tapusin ng Department of Public Works and Highways ang isang tulay sa Pangasinan na may isang dekada ng nakatenga. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, ipinamamadali na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang konstruksyon ng Villasis Santo Tomas Bridge sa Pangasinan. Layunin nitong maiwasan ang bumiyahe pa ng malayo ng mga residente at motorista papunta at pabalik ng Villasis at Santo Tomas. Paniniguro ng kalihim, sa sandaling matapos ang proyekto, mapapabilis ang mga biyahe ng mga residente at motorista dahil magiging 5 minuto na lamang ito mula sa dating 30 minuto. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Migrant Workers para tukuyin ang kinaroroonan ng mga kababayan sa mga apektadong lugar matapos magsagawa ng airstrikes ang Estados Unidos at Israel sa Iran. Pahayag ng Pangulo, sinabi nito na nakatanggap sila ng ulat tungkol sa airstrike na tumama sa Iran at patuloy na kumukuha ng impormasyon tungkol dito. Ang pinakamalagaan niya ngayon ay ang kaligtasan ng mga Pilipino na nasa Iran at sa buong gitnang silangan. Dahil dito kaya inatasan ni Pangulong Marcos ang DFA at DMW na magsagawa ng mga hakbang para matukoy ang kinaroroonan ng ating mga kababayan sa mga apektadong lugar at agarang kumilos para masiguro ang kanilang kalagayan. Samantala, inihayag din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon na walang naiulat na Pilipino na nasaktan o namatay matapos ang palitan ng pag-atake na kinasasangkutan ng Israel, Estados Unidos at Iran batay sa mga ulat mula sa mga embahada ng Pilipinas sa nasabing rehiyon. Ang mga Pilipino anya sa Middle East ay nailipat na sa mga ligtas na lugar kung saan marami sa kanila ang tumutuloy sa itinagang mga bomb shelter habang patuloy na tumatanggap at nagmomonitor ang pamahalaan ng mga ulat ukol sa sitwasyon sa rehiyon. Binigyang diin ng Pangulo na mula nang magsimula ang hidwaan
mahigpit na minomonitor ng pamahalaan ang sitwasyon sa Middle East, kung saan ang mga embahada ng Pilipinas at mga labor attaché ay inilagay sa heightened alert simula hapon ng Sabado upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipino sa rehiyon. Kapang mga balitang nasyonal, inumpirma ni United States President Donald Trump na napatay si Iran Supreme Leader Ali Khamenei kasunod ng pag-atake ng Amerika at Israel nitong Sabado, February 28. Sa isang post sa Truth Social, tinawag ni Trump si Khamenei bilang one of the most evil people in history. Hindi pa kinukumpirma ng mga otoridad ng Iran ang pagkamatay ni Khamenei. Sa kabila nito, iniulat ng Iranian media na nasawi ang babaeng anak, son-in-law at babaeng apo ni Khamenei. Isinagawa ang pag-atake ng US at Israel matapos walang awang ipahinto ng Iranian authorities ang mga protesta kung saan libo-libo ang iniulat na namatay. Nangako pa si Trump na hindi titigil ang pag-atake hanggat hindi nagpapabagsak ang Islamic Republic. Sinabi pa ni Trump na ito na ang nag-iisang pagkakataon ng mga taga-Iran na mabawi ang kanilang bansa. Matapos ang US-Israel strike, gumanti ang Iran at naglunsad ng sunod-sunod na missile at drone strikes sa buong Middle East, kung saan tinarget ang Dubai, Doha, Bahrain at Kuwait, ang mga lokasyon ng may mga US military bases o mga kakampi ng United States. May iniulat na nagkaroon ng pagsabog sa Kuwait, United Arab Emirates at Bahrain at Qatar. Napaulat na isa ang nasawi sa Abu Dhabi at isa pa sa Tel Aviv. Samantala, iniulat ng Iranian Red Crescent na umabot na sa 108 ang namatay sa US-Israeli strike sa isang girls' school sa Iran. Tinawag ng mga student martyrs ng tagapagsalita ng organisasyon ang mga nasawi. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inihayag ni DPWH Secretary Vince Dizon na walang naitalang ghost project sa ilalim ng 1st Congressional District, 2nd Engineering District Office ng Zambales matapos ang isinagawang investigasyon ng mga otoridad. Ang 1st Congressional District ay kinabibilangan ng mga bayan ng Olongapo, Subic, Castillejos at San Marcelino sa Zambales na kinatawan ni Deputy Speaker Representative J. Kong Hun. Ayon sa kalihim, lubos ang kanyang tiwala sa buong hanay ng DPWH Zambales 2nd District Engineering Office sa pumumuno ni District Engineer Ray Lerio at Engineer 3 Assistant Chief of Construction na si March Redolme na ginagampanan ng tama ang kanilang trabaho. Matatandaan na unang inatasan ng Independent Committee on Infrastructure o ICI na magsagawa ng pag-iimbestiga ang mga kawani ng National Bureau of Investigation, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa kanilang 1st Congressional District at 2nd Engineering District Office matapos sumiklab ang kontrobersyal sa flood control project. At sa pinakahuling balitang nasyonal, makikipag-ugnayan ang Kamara sa Hukuman at sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP upang matiyak ang kaligtasan at posibleng pagdalo ng nakakulong na testigong si Ramil Madriaga sa mga pagdinig kaugnay sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nilinaw ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Chairman ng House Committee on Public Accounts
at miyembro ng Committee on Justice na nasa jurisdiksyon ng hukuman. Si Madriaga at ang korte ang may pananagutang tiyakin ang kanyang seguridad kasama ang pasilidad ng BJMP sa Taguig City kung saan siya kasalukuyang nakakulong. Si Madriaga na inilarawan sa mga reklamong impeachment bilang umano'y bagman ng Vice Presidente ay nakakulong sa pasilidad ng BJMP kaugnay ng hiwalay na kasong kriminal na nakabinbin sa isang trial court. Ayon sa mga nagrereklamo, nakasaad ang affidavit na nagsisilbing tagapamagitan si Madriaga sa umano'y paghawak at paglipat ng confidential at intelligence funds na inilaan sa Office of the Vice President at sa DepEd noong kalihim pa nito si Duterte. Nakadetalya rin dito kung paano winidraw o inilipat ang ilang pondo, ang mga pangalan ng mga taong umano'y sangkot at mga dokumentong sinasabing magpapatunay na isinagawa ang mga transaksyon ng may kaalaman o pahintulot ng pangalawang Pangulo. Sinabi ni Ridon na ang affidavit ni Madriaga ang pinakamalagang bagong pangyayari sa kasalukuyan sa kaso ng impeachment, kaya kailangan ito nasuriing mabuti. Gayunman, binigyang din ni Ridon na hindi pa maaaring ipatawag si Madriaga upang tumestigo hanggat hindi mo na natutukoy ng Committee on Justice ang sufficiency in form at substance ng reklamo bago magsimula ang mga ganap na pagdinig. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista at Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16,
Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanian. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kaposan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ay Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtarulingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muharis.
At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, Petsa 2 sa buwan ng Marso 2026. Mabilis ang araw, ano? March lang. Oh, Nakadalawang araw na tayo sa buwan ng Marso. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lang po, tumawag kayo sa ating hotline na 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. At sa ating pong Facebook, yan, live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Paborito. Uy, Ano nga pala? nangyari? Yung nangyari, may singit lang natin, ano? Oo. Yung naibalita ko kanina, actually magkasunod yun di ba? Yung sa may, yung si Pangulong Marcos, ang sinabi niya ay walang, ano na yung title nun? Walang nasawi at nasaktan sa Middle East. Sa Middle East. Pero after nung lumabas na yun, ay yun nga, may nangyari nga dyan sa may Israel. sa Israel. Oh, Ang Israel po ay part ng Middle East. At yung nasawi dyan na isang caregiver ay taga Basista, Pangasinan. Itong si Mary Ann Velasquez de Vera. Isang Pilipinang caregiver dyan sa Israel. At siya po ay natamaan ng sharp nail sa gitna ng yung strike na ginawa. Actually, yan yung ang nangyari kasi habang inililigtas niya, yung mga binalikan niya yung kanyang amo. Kasi wala palo sa blood sa may kindi, may shelter day. Correct. Pinawil to may employer to. Nan pinawil to may employer to. Wala ay pagsabog, sikatusunak na. Sikatunak na. So yung natamaan. Tamahan po siya ng sharp nail. Papunta sana siya sa sa bomb shelter. Bomb shelter, nakaabot dahil bumagsak na nga yung bomba. Tama naman. Tinamaan siya ng mga sharp nail. At imagine, tinutulungan niya yung kanyang inaalagaan. Na papunta ng bomb shelter. Kaya siya po ay nasawi yan sa may Israel. At kanina tinawagan din natin ang PNP Basista para magpag-ugnayan sana at gawin din kay Mayor Jolly J.R. Rosilio ng Basista. Pero masyado pang maaga. Ang sabi ng PNP official na nakausap natin nagtungo daw si Mayor Jolly Rosilio doon sa pamilya ng biktima kagabi, kaya medyo puyat. Pero subukan natin hanggang mamaya, baka sakaling makapanayam natin itong si Mayor Jolly J.R. Rosilio ng Basista, Pangasinan. Okay. Sa mga kababayan natin dyan sa may Middle East, may mga napagtanungan natin dyan kasi karamihan kasi na mga kababayan natin ay OFW mula sa Qatar, sa ibang bansa sa Middle East. Nasa ligtas silang kalagayan gaya ni Lovely Unique Kanta na nasa Qatar ngayon. Ligtas sila. Pero nanang mura na video na OFW. Grabe. Kasi nga, marami mantikyabod tawon at yan. Para ka lang, alam mo yun, nanonood ng fireworks. Ayan, Ano ba yung mga nasasakupan ng Middle East o gitnang silangan? Ang ilan yan yung nasasakupan ng yung Israel, Israel, katabi niya yung bansang Jordan, Egypt, Lebanon at Syria. Correct. Yan. Pero ito pa. Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Iran, Iraq, Jordan, Lebanon. Ayan. Yan yung mga nasa Middle East.
So, yun po yung mga ko ngayon, medyo apektado, ika nga. Yung hinahanap niyo yung Dubai, nasa UAE yun. UAE, United Arab Emirates po yung Dubai. Kaya't, ingat-ingat lang sa ating mga kababayan, dyan po sa may Middle East, para sa ganun, ay, yung hindi ko, ayan, tinatawagan natin si Mayor Jolly Roselio. Kaso nga lang, tulog pa yata. Oo, si Mayor Roselio. Okay, subukan na natin kung, Wala pa bang pahayag sa social media si Mayor? Out of coverage area. Ah. Please try your call later. Okay, wala pa. Hindi pa, nakaklose pa yung Pero cellphone. si Pangulong Marcos may message. Anong sabi? Doon sa parinig na lang natin Oo. Ating mga kababayan, ikanalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report Aha. na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter, ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at inabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Na-identify na po siya ng kanyang asawa na isang OFW din na nagtatrabaho sa Israel. Lahat po ng tulong na kakailanganin ng kanilang pamilya ay ihahatid ng ating pamahalaan. Patuloy po ang ating pag-monitor sa kalagayan ng ating mga kababayan na nasa gitna nitong gera, patuloy pa rin sa Middle East. Asahan po ninyo na pagka meron tayong may i-report, ay i-report ko po sa inyo kagad. Okay. So, Sikintan, si Pangulong Marcos po yun. So, silang mag-asawa ay nagtatrabaho bilang OFW sa Israel. Oo. At in-identified na ng kanyang asawa na yung namatay ay kanyang asawa. Kaya't sabi ni Pangulong Marcos naman, lahat ng mga kinakailangan na ibigay ng gobyerno ay kailangang ibibigay sa pamilya. Oo. Kaya't yun si Mary Ann Velasquez de Vera, taga-Basista, Pangasinan. Taga-Basista, Pangasinan. Siya po'y natamaan ng shrapnel habang inililigtas niya papunta sa bomb shelter kasama yung kanyang mga amo. So, nakakalungkot nga yung pangyayari dyan sa Middle East. Sana pagdasal natin na casualties, di ba? Casualty. Yung ni-report natin Pilipino lang yun Oo. Wala pa yung mga namatay mismo doon. Yung taga doon. Yung mga taga doon, Oo. yung mga actual Kung kasi minomonitor ng ating pamahalaan yung mga kababayan natin So, yan, isa na yung nasawi. Isa na yung nasawi. Oo, sana huminta na yung kaguluhan dyan sa Middle East dahil ang naipit dito ang ating mga kabayan especially mga OFW. Itong gera na to. Ano ba ang epekto na naman ito mamaya? Siyempre, Yung pagtataas na naman. nandyan na yung gasolina. Mga krudo, gasolina. Kasi sa mga bansa na yan, mayaman sila sa langis kaya't asahan na naman yan ang pagtaas. May paggalaw na naman. Ng petroleum product. Lunes ngayon. Hindi natin inunahan. Kaya nga. Martes. Sana wag na. Sana wag na. Siyempre, kawawa naman tayo pag tumaas na naman yung mga gasolina. Ganyan, nagkakaroon ng chain reaction yan. Tataas din yung mga bilihin. Magiging domino. Kaya, ito nga, sana matapos na sa madaling panahon. Sa lalong madaling panahon. Yung kaguluhan dyan sa Middle East. Although,
na yung supreme leader ng Iran nasawi daw kasi wala pang report ng authority ng Iran May bangkay, kurang. Oo. Pero may pinakita sa social media, ewan ko kung totoo nga, na nandoon, nadangaran ng malaking simento. Yung bangkay, kung totoo, kung hindi AI yun. Ang ilabas nila yung Yung totoo. Huwag naman kayo maglalabas ng mga mga fake news. Para sa ganun, dapat credible lahat ng mga news. Gamitin yung Social media sa mabuti, sa kabutihan. At sa pagbibigay na rin ng Tamang impormasyon. impormasyon. Oo. Para sa ganun, hindi magkakaroon ng misleading sa mga reports. Oo. Tulad niyan, yung walang nasawing o walang nasaktan na Pilipino sa Middle East. Paglabas ng report, meron. Maya-maya meron na palang Pinay, taga Pangasinan pa. Pangasinan so pa. at least nababahagi natin yung mga latest na balita. At pinarinig na rin natin yung statement ni Pangulong Marcos. Ayan, oo. So, yun po, nakakalungkot talaga, kahit na wala ka sa actual na pangyayari, na-imagine mo lang yung kalagayan ng mga OFW. Grabe, sa hirap ng kailang dinaranas ngayon. Dahil sila naiipit sa kaguluhan. Sa pamilya, nagsasakripisyo para sa pamilya. Oo. Tapos maiipit ka pa sa gera. Sana magkaroon ng katahimikan na dyan sa pagitan ng ilang bansa. Alas 6:47 ng umaga, sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, itong naman magandang balita ang ating tatalakay, kapaborito Errol. Dahil magandang balita sa mga taga bayan ng Mapandan, Pangasinan, sapagkat nagbukas na ang bagong urgent care and ambulatory service o yung Bukas Center. Na yan ay pinatayo dyan sa may barangay Tourist sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Carl Christian Biga. Ang Bukas Center o ang bagong Urgent Care Ambulatory Service Center ay mga pasilidad na pinasinayaan ng Department of Health to Region 1 Medical Center at nandyan sa pamumuno ni Centennial Medical Center Chief o MCC, Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan. Pinatayo ang Bukas Center upang magbigay ng mabilis at abot kayang serbisyo medikal dyan sa bayan ng Mapandan. Siguro pwede nating makapanayam si Mayor Carl Christian Biga kung sakasakaling pahintulutan tayo na makapanayam this morning. Para ganitong oras baka nag-iikot kasi. Para malaman. I-try natin. Para malaman natin yung buong detalye kaugnay po sa naturang pinatayong Bukas Center dyan sa Barangay Tourist sa bayan ng Mapandan. Na ito ay magsisilbi na isang medical services para sa ating mga kababayan dyan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ang Bukas Center sa bayan ng Mapandan ay ang kauna-unahan, tama ba? Oo. Kauna-unahan Bukas Center sa lalawigan ng Pangasinan. Ang Bukas Center ay magsisilbing one-stop shop para sa mga outpatient na gustong magpakonsulta. Nandiyan yung laboratory at diagnostic test, gaya ng pagpapa-x-ray at ultrasound. Diba?
Pwede rin ng mga minor surgery Mhm. o mga simpleng operasyon na hindi kailangang magdamag Oo. sa ospital. Ayan. At dialysis para sa mga pasyenteng may sakit. Ayan. May sakit na sa tulad ng bato. Oo. Alayo na ng Bukas Center, ang proyektong ito ay upang mabawasan ang mga nagdadagsahang pasyente sa mga ospital o yung tertiary na hospital. Mhm. Diba? Mabibigyan sila ng agarang atensyon ng medical sa mga lokal na komunidad. Ayan, oo. At ito ay tugon sa adikain ni Mayor Carl Christian Biga na dalhin ang serbisyong pangkalusugan ng mas malapit at abot kaya ng mamamayan. Mhm. Oo, kaya yun po yung kondyan. Napakaswerte po ang bayan ng Mapandan dahil nga nagkaroon sila ng Bukas Center na ito ay nagbukas na noong nakaraang Sabi araw. nga ni Director Mejia, Oh, Bukas Center, walang cashier, walang bayad. ayan. Ba? Oo. Kaya nga, yan ay isang programa ng Department of Health. Oo. Siyempre, ang dito, namumuno dyan through Regional Medical Center, si Director Dr. Joseph Roland Mejia. Oo, kaya't yun nga, ang alam natin yung Mapandan, yun yung unang binuksan Mhm. na bukas. Unang-una. Oo, dito sa lalawigan ng Ito Pangasinan. po ay programa po ng Department of Health at syempre ang DOH ano ba yung ang sinabi kasi ni Director Oh. na kung sino man yung mga medical center chief ng DOH katulad ng R1MC ay sila rin yung tumatayong provincial director ng DOH. Ayan, oo. So congratulations po sa inyo, Mayor Carl Christian Biga, dahil nagkaroon kayo ng Bukas Center dyan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Oy, magandang umaga kay Iyon Mendoza. Pakibati mga boss dito sa Barangay Poblasyon Lingayen, Pangasinan. Si Ian Mendoza, ito yung isa sa mga kagawad ng barangay. Hindi ako nagkakamali. Kumusta na yung kapitan niyo dyan? Saan ba yan? Sa Lingayen, Poblasyon. Poblasyon. Oo. Poblasyon? Poblasyon Si Lingayen. Hiram Sugin, Kapitan Poblasyon. Siya ba yun? Oo, siya pa rin. Napalitan na ba? Hindi ko masyado kabisado. Ayan. Ferdinand Nagal. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Gawin din kay Marivic Rivera Balason, magandang umaga. May sabi dito ni Nico Morales, ngayon ay meron na tayong bagong pasilidad para urgent care na magbibigay ng mataas na kalidad na serbisyo, madaling dalhin ang mga pasyente. Mabuhay kayo, Mayor Carl Biga, sabi niya. Si Carlo Aquino, maraming salamat po, Mayor Biga, dahil inuna nyo ang kapakanan ng ating bayan. Si James Cruz, maraming salamat po, Mayor Carl Biga, sa pagbibigay halaga sa kalusugan ng mamamayan. Si Rhea Aquino, salamat Mayor Carl Christian Biga, tunay na maasahan po talaga namin kayo at salamat sa tapat na pagsiservisyo ninyo para sa ating mga kababayan. Katrina Soriano, salamat po Mayor, malaking tulong po ang Bukas Center sa ating mga mamamayan ng Mapandan. Susan Ramos, nakakabilib talaga ang Mayor ng Mapandan sa pagbibigay ng kalidad na serbisyo. Si Carmina de Vera, malaking tulong ang Bukas Center para sa pagkakaroon ng mabilis na serbisyo sa pangkalusugan. Maraming salamat, Mayor Viga. Importante kasi ito at programa at abiglaman. Yan. Dahil yung mga kababayan natin na nagkakasakit, at least meron na silang
lalapitan. lalapitan. Meron ng Oo. hospital na yan, libre ang Libre. serbisyo. Ayan. Si Majin Akurda. Nasa HK. Magandang umaga, Hong Kong. Parang namimiss mo ang Hong Kong. Okay, 0918-4729, happy 77th birthday kay former Mayor Sammy Rosario ng Binmalay mula sa nagmamahal na Binmalay Tuda, sabi niya. Tuda. Marami tricycles and tricycle operators and drivers Ayan. association. Oo. 0981-5738, happy birthday, Mayor Sammy Rosario. Mahal ka ng Binmalinyan, sabi niya. Si 0943-6749, Mayor Sam, happy birthday. Sana malakas ang inyong pangangatawan, sabi niya. Si 0922-6027, happy 77th birthday, Mayor Sammy Rosario. 77 na pala si Mayor Sammy, ano? Oh. So, happy birthday. Ngayon ba yung birthday niya? Ngayon daw eh. Ngayon, O kaya pala maraming bumabati, So, happy birthday, Mayor Sammy Rosario ng Binmalay, Pangasinan. Naway nasa mabuti kang kalagayan at masigla ang inyong May pangangatawan. babagatan Maxil, Oo. naman, lawas. Lawas. Ayan, Maraming, serbisyo niyan. maraming nagmamahal kay Mayor Sammy kahit na wala na siya sa serbisyo nandiyan pa rin yung kanyang pagmamahal din sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Hinahanap pa rin nila yung tunay na serbisyo sa Binmalay, Pangasinan. Bakit? Bakit? Yan ang tanong. May kulang sa serbisyo. Hindi nila nararamdaman. Pwedeng ganon. Pwedeng ganon. Siyempre, ana pa mo tayo walay namimiss mo, di ba? Correct. Baka walay namimiss ng serbisyo. Baka nakukulangan sila sa serbisyong ibinibigay ng nakaupo. Kaya hinahanap nila yung dating naglingkod dahil doon nila ramdam yung tunay na serbisyo. Ni Sammy Rosario. Ayan. Happy birthday, Mayor. Oo. Sambang selebrasyon. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang pinarating sa atin na yung maling sistema daw sa pag-evaluate ng pangalan ng mga biktima ng Bagyong Uwan. Teka, malawak ang lugar. Saan yan? Saan yan? Ito, basahin ko na. Itong text dito, 0986-5740. Sabi niya rito, mga kapaborito, maraming nagreklamo kay Barangay Secretary Iner. Amalia Andaya ng Barangay San Miguel, Kalasyaw, Pangasinan. Kasi siya ang nagbigay ng datos ng mga apektadong ng Bagyong Uwan. Okay. Oo. Uwan. Na hindi naman apektadong pamilya ay nabigyan ng ayuda. Kaya dapat sana yung talagang tatanggap ay hindi nabigyan. Ayan, kaya may panawagan sila kay Mayor Patrick Karamat at MSWD Gorospe. Ayan. Talakayan natin, Bago tayo mag-commercial. Ayan. Yung opening ng Region 1 Medical Center Centennial Invitational Friendship Games. Invitational Friendship Games sa mga kawani ng Department of Health Hospitals ng regional offices, Region 1, 2, 3 at ng CAR. Ayan. Maglalaro po sila, meron po silang friendship games, iba't ibang sports. Kaya. Ngayon ang opening nila. Ayan, Ngayon ang kanilang opening. Ayan, good morning. Diyan sa may saan ba ito?
Dagupan City people sa Studom. Uy, sa Dagupan City. Dagupan City. Home base. Region 1, 2, 3, 4 at ng car. Ayan, home base. Yan, mga DOH hospitals. Oo. Ayan. Congratulations po si good morning pala kay Don Ramon Bautista. Senior. Senior, Ayan. dating board member po yan at dating vice mayor. Ayan, ng bayan ng Manawag. At dahil din kay Junjun Bautista Jr. Si Junjun. Ayan, Si MCC. Aha. Si Centennial Medical Center Chief Aha. Joseph Roland Mejia. Congratulations po. So another ano na naman to? Another successful program na naman ito. Imagine, may friendship game sila. Oo. Maglalaro ang Region 1, 2, 3, and 4 at ang car. Yung mga kuan ha. Mga kawani ng DOH. DOH, ayan. Pero hindi porkit may ganito sila ay maaantala yung servisyo. Ay, hindi. May mga anihan, may mga representative po Correct, yan. Yan, at ilang pa mga issue ay ating tatalakayin. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control. Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita.
popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 7:05 ng umaga. Sa magpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Iya Kabuasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtaruleng ko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, petsado sa buwan ng Marso 2026. Lunes Manim Imes. Okay. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po, mag-text kayo o tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number na 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, pwede din po kayong mag-message dyan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Paborito. Yung nag-text kanina mula sa 09865740. Sabi niya rito, mga kapaborito, maraming nagreklamo kay Barangay Secretary Amalia Andaya ng Barangay San Miguel, Calasiao, kasi siya ang nagbibigay ng mga datos sa apektado ng Bagyong Uwan. Hindi naman apektado ang pamilya, sila yung binigyan, ngunit yung karapat-dapat na tumanggap, hindi nabigyan. Sana malaman ito, sabi niya, ni Mayor Patrick Karamat at MSWD Guruspe. Salamat. Si Madam Edita. Ayan. Itatawag imano mi reklamo, baka nayarin imbestigahan nyo tayo nagagawa dito na Barangay San Miguel ba yung texter? San Miguel. Barangay San Miguel. So, ilang buwan na, kapaborituro lang lumipas? Yung one, I think it's 5 months ago, 4 months. Ganun, parang 4 na buwan. Na nung nanalasa si Super Typhoon, actually, signal number 5 tayo nun dito. Ang DSWD ay namimigay ng cash grant. Na naapektuhan ng pamilya sa buhayan ng Calasiao noong Thursday, noong Huwebes. Sila. Kung hindi ako nagkamali, ang mga partial damage ay nakatanggap ng tig 5,000 ba? At ang totally damage o bahagyang nawasak ang bahay ay 10,000. So dalawang klase yung kanilang pinag-identify. Yung partial damage at yung totally damage. Ngunit ang sinasabi nga nitong texter, itong si Barangay Secretary Amalia. Andaya. Tila yata itong nagte-text na. Yung mukhang singa kina mo wala may palikdo.
Kasi Yan, ano kasi ng apelyido niya, Andaya eh. Oh. Ang mga residente ng Barangay San Miguel, dyan sa Kalasyaw, na ayon sa sumbong ng taga Barangay San Miguel, lumalabas na nawala ang mga nawala yung pangalan. Yung pinilap nila. Pinilapan nila. Na form. Na dapat sana sila yung karapat-dapat na tumanggap sapagkat ang kanilang mga kabahayan ay talagang na-damage. Damage ng bagyong Uwan. Sabi pa ni Kwan, 0986-5740. Sir, ang ginawa ni Secretary Amalia Andaya, nag-submit ng 2 tao sa isang bahay, kaya pagdating ng evaluation, natanggal sa listahan ang totoong may-ari ng bahay. Sandali. Iba rin yung nakarating sa akin na sumbong. Yung iisang bahay, 2 sila. Ang pagkakasumbong naman sa akin, si letter A na lang, kunyari A tsaka B. Etong si letter A nawasak or totally damaged. Ang requirements kasi dapat may picture. So picture. So yung etong si letter A nag-fill up ng form. Nag-submit. Ayun pala si letter B nag-fill up din ng form. Nag-submit din. Ang problema, yung litrato yung litrato ni A. So yung isang bahay na nasira, ang original na may-ari itong si letter A, at si letter B gumawa rin ng nag-fill up din ng form, pero ang naipasa yung litrato ni letter A. Ngayon ito na ang problema. Diyan daw sa barangay, bakit ganito? Kanto may man-evaluate. Parehas naman ang litrato ni A at saka ni B. Sino ba talaga dito? Yung may-ari. Ito naman daw, meron daw silang hocus-pocus. Itong si letter B, porkit malapit daw doon kay yung gumawa ng anomalya, yung tinuro niya yung letter B. Ang letter A na may-ari mismo, kabalang sungaran to. Ang ang umiikot dyan na tumitingin sa mga ang alam ko dyan, parang DSWD, Barangay Health Worker. Ang barangay council, ang barangay council sana ang kumukuha ng mga datos ng partially damaged at totally damaged na ibibigay sa Municipal Social Welfare and Development o MSWD. Walang kinalaman dito dapat ang barangay secretary dahil hindi siya ang proper authority. Tama ba? Tama. Ang proper authority dyan, siyempre yung kapitan, ang kwan dyan. May proper authority na siya ang kwan sana mag-submit sa mga datos na yan. Si-certify niya na talagang yung mga si kaso ng papeles. Ayan ang papel niyan. Ang function kasi ng secretary ng barangay, yung duties, function, and responsibility ng isang barangay secretary ay tulad ni si Madam Amalia Andaya, magsisilbing pangunahing tagapagtala, tagapag-ingat ng mga records sa barangay, at siyempre yung mga siya yung may sisinop na sarata records at barangay. Ang supposed to be na mangyari dyan kasi mangyayari dyan, ang barangay health worker, sila yung iikot sa mga every bahay at titignan nila yung mga partially at saka totally damaged, and then bibigay sa kay kapitan, titignan nila yung records ngayon na hawak ni secretary kung totoong yung mga sinabmit na mga pangalan ay nandoon sa listahan at taga doon sa barangay na yan. Tapos kung sila ay taga dyan, certified ngayon ng kapitan na ito ay totally damaged, ito ay partially damaged,
sa kanila, isasabing kayo doon sa MS tama, Municipal Social Welfare and Development SWD. sa bayan. Yun sana yung mga mabibigyan ng mga ayuda. Ano ba ang tungkulin ng nabanggit mo kanina? Ang Ang tungkulin ito. Yung ano ba ang duties, functions and responsibilities ng barangay secretary? Okay. Ang pangunahing tagapamahala ng mga dokumento Correct. at record ng Barangay. Ang kanyang tungkulin ay nakasaad sa Local Government Code of 1991 na siya ay nagtatrabaho sa ilalim ng sangguniang barangay. Tama? Correct. Tagapagtala ng mga pulong o yung minutes ng meeting, ng session. At yung mga dokumento, tama sinabi mo. At siya rin ang nag-i-issue ng barangay clearance, barangay certificate, certificate of indigency or residency certificate. At basta tumutulong sa paghahanda ng agenda. Pero yung pagkukuto, yung dokumento na ibibigay sa may nagtatanong dito Pakitanong nga po from 0223 so 10 to. Yung bagyong uwan, sir. Pakitanong nga kay secretary kung may anak din siyang nakatanggap. Ay, hindi ko alam. Yan ang kon dyan. Oo, hindi ho namin alam kung may anak o may mga anak na natanggap. Kung buyak matsukin doy. Kaya nga ang kon dyan. Ito hindi direktang nagdedesisyon ang barangay secretary. Correct. Kung sino ang bibigyan ng ayuda ayon sa alituntunin ng DSWD at ng Local Government Code. Ayan, Yan. ang pangunahing tungkulin kasi ng barangay secretary ay siyempre taga-abot, taga-tala. Yan yung nabanggit natin kanina. Taga-pag-ayos ng mga dokumento na hindi makikialam, pakialamira sa mga pagbibigay ng mga ayuda. Huwag sanang madaya. Andaya. Ito ang listahan ng mga benepisyaryo ng ayuda ay karaniwang manggagaling sa LGU. Hindi sa barangay secretary. Hindi ho siya ang dapat. Teka, Agulat secretary so yun, antoy babaga ng kapitan mo to kapitan, antoy ay secretary. Unya so kagagawa to, di ba ito imbestigahan tayo? Correct. Kung totoo man na ganito ang estilo nitong secretary mo, wag mo nang intayin na may mga, alam mo na, wala ni Ray, nagawan to singa, reklamo lalamot, kalila. Kaya nga Tanggalin nyo na. Itong secretary nyo na dati pa lang ito, daycare teacher. May daycare teacher. May reklamo sa kanya nung nasa Nung siya ay daycare teacher, daycare na nga, siyempre mga nag-aaral dyan, mga batang musta lang, yung arami yung kagulag ni daycare lang at nampaking kunuya sikreto fundraising money contest Mr. and Miss konto singaman money contest o beauty contest? Money contest, no beauty kasi no money involved. Kaya nga no money involved. Pero pag money contest, may pera si Miss Ganda o Mr. Pugi, ganun. Di ba? Si Katuya so issue nun saman. Pero ngayon, eto na. Ano ba ang sino ba dapat ang mag-validate dyan? Siyempre, ang mag-validate dyan, siyempre, unang-una, yung mga BHW pumunta sa mga... Certify ng kapitan. Certify ng kapitan na talagang ito ay taga-doon sa barangay na yun. Unless agtukaba ng kapitan, ilalamit ito apektado, tampirma la pirma. Yun ang dyan. Pero imposibleng hindi kilala ni kapitan. Kaya nga kaya ang barangay secretary, huwag sanang pakialamira. Amalia Andaya. Huwag mo naman dayain yung mga taga dyan sa barangay San Miguel. Kaya dapat na imbestigahan ito. Itong si Secretary Amalia Andaya. Dapat ipatawag ito sa Sangguniang Bayan in aid of
legislation. Yung pag-validate naman ay dapat kung sino yung karapat-dapat Oh. at kung sino talaga yung nasalanta. Oh. Hindi yung itong mga opisyal ng barangay tulad ng kapitan at staff, hindi ang barangay secretary. Correct. Mahigpit po na pinagbabawal ng DSWD ang pumili Oo. ng kanilang mga paborito o kaya ay magbawas ng mga tatanggap ng ayuda. Oo, kaya nga eh. Oh, kaya yan ang mula ito na naman si 0956 na nakikinig 43229. Mga sir, may bayad ba sa process Anong bayad? ng payout? Kasi dito sa San Miguel, Kalasyaw, naniningil si Secretary Amalia Sandali. ng tig 100. Ano? Ang Totoo ba yan? Oo. Totoo ba ito? Totoo ba yan? May naniningil dyan? Oo. Sino naniningil itong si ano? Itong si Secretary Itong si Secretary? ng tig 100. Madam Edita Gorospe, baka ho nakarating na ho sa opisina niyo itong ganitong reklamo, pakiasikaso naman ho. At saka sa Sangguniang Bayan, sir bang chairman ng Sangguniang Bayan. Oo, sa councilor yan, councilor. councilor, dapat ipatawag yan sa Sangguniang Bayan para pag yung magpaliwanag. Hindi maaaring maningil ng anumang processing fee. Processing fee ng gobyerno? Maniningil. Iba. Kung totoo. Sa mga taga-barangay San Miguel, sino ba yung mga nagbayad dyan? Yung mga nasingil? Kasi para ate texter baka manggagawa labat na istorya, kawawa naman yung sekretary. Kaya nga, pero kung totoo man ito, bawal yan. Pwedeng ireklamo yan, tanggalin nyo na yan. Masingil Hindi maaaring maningil ng processing fee. Ang barangay secretary o sino mang opisyal ng barangay dahil yan po ay illegal. Illegal. Money involved yan Kaya kung meron yan, parating ninyo sa DSWD at o kaya sa DLG. Silang bahala na magbibigay ng sanction sa mga opisyalis ng barangay kung sakasakaling meron man yung naturang pagbabawas ng mga ayuda o kaya pagbabayad ng mga processing fee o pwedeng ma-disqualified o matanggal sa serbisyo yung mga opisyal na ganyan. Tulad ni Barangay Secretary, kung totoo man yan, nagtatanong lang kami kasi ito yung tinitik sa amin nagtatanong lang tayo at tinatanong natin sa mga taga dyan sa San Miguel kung kayo ba ay naka-experience ng ganyan. Hindi yung paniniwalaan kagad natin yung texter. Ano ba yung unang reklamo? Yung pinili, yung tatanggap ng ayuda na kesyo si Secretary ang nagkukuto kung sino yung mga dapat makatanggap. I-verify natin yan. In fairness naman doon sa barangay secretary, tama ba? Tama. Etong si Amelia. Amelia Andaya. Baka merong anomalya, maimbestigahan. Kandali, katunog ng pangalan pala. Parang Amelia, parang magkatunog tapos yung Andaya, parang magkatunog sa tayo. Lamang So, ikaw na barangay secretary. Na pag napatunayan nila na ikaw ay naniningil, ang pamamahagi ng ayuda ay trabaho ng barangay. Hindi dapat pagkakitaan ng mga nasa barangay. Correct. Lalo na ng barangay official at kasama ang sekretary. Hindi po dapat yan. Kaya't napakaraming reklamo yata sa iyo, Madam Andaya. Si Kapitan ganito na lang. Bibigyan ka namin ng pagkakataon na sumagot. At pwede mo ring i-deny na yung mga binibintang at sabihin mong hindi totoo na ikaw ay nangingialam ay mag-usap-usap kayo dyan sa DSWD. Diyan sa DSWD, pero pwede rin kayong sumagot dito. Pero ang maganda, yung nag-text,
ay Pumunta na sa pumunta MSWD. na kay Madam Edita Gorospe. O kaya sa Sangguniang Bayan. Oo. Hanapin niya kung sino yung chairman ng kundyan. Kasi bakit Oo. may napipili. Oo. Yung mga karapat-dapat walang natanggap. Tapos yung processing fee 100 pesos, which is sa pagkakaalam ko walang sinisingil yan. Tama. Kung may pasingil man dyan, sinong nag-uutos? Kaya nga. Sinong nag-uutos na maningil? O tapos, mababalitaan natin yung mga kaalyado nitong si Secretary, libre. Aba. Ayan. Di ba? So, titignan natin yan at investigahan natin kung totoo nga yung mga sumbong na yan at para makorek at matanggal itong sekretary kung mayroon siyang pagkakasala. Pero pag kayo ay nambibintang at naninira lamang, Ay, mahirap yan. kawawa naman si Secretary. Ayan, okay. Kawawa naman siya Aha. pag ganun. Pero pag totoo, Aba, dyan. dapat managot. Ayan. Teresita Valenzuela. Ayan. First thing to remember and that DOLG should be aware of the barangay secretary must not be related to the barangay chairman up to the 4th degree. Sana nga. Daniel Salome, dapat tanggalin ang sekretary na namimili kung sino ang bibigyan ng ayuda. Alma Sumar, happy 77th birthday to Mayor Simplicio Sammy Rosario. Ulysses M, sabi niya, happy birthday Mayor Sammy. Si Bergie Rivera, ang malaking katanungan, sino talaga ang tagalista at ano ang katangian ng makakatanggap ng ayuda kasi parang selected sana maging fair, sabi niya. So sa nakusta si Secretary may hawak ng listahan mula sa BHW kasi sila ang nag-iikot sa barangay tuwing may ayuda ibibigay ng BHW sa Secretary at si Kapitan kahit nasa listahan ng benepisyaryo. Kung ayaw bigyan, wala kang magagawa. Political color o politically motivated. Si Melda de Guzman, happy birthday Mayor Sammy Rosario, mahal ka namin sa Bimaloy. Mayroon na madruna kung sino ang gusto ng kapitan, yun ang ilalagay sa listahan. Kapag mayroong nakalista na ayaw na bigyan, tanggal sa listahan. Diosdado Benavista, si Kaping ang masusunod. Pag ayaw nila sa tao, bura agad. Pangalan. Ito, binabasa lang natin. Teresita Valenzuela, that's right. Mylene Madruna. Sige, mag-exercise muna tayo. Okay, engineer, take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Magandang umaga din kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Elias Bay. Elias Villanueva, good morning. Si Councilor Jose Lorisco. Councilor Mike Sison, good morning. Si Liga President Jose M. Paris. Good morning. Ganon din kay MDR. Ed Villacur. Hey, Sir Ed, good morning. Si Si Sir Mark Caspillan. Good morning. Good morning. Anong office na siya? Diyan sa may Waste Management. Hindi, sa Menro. Menro pa lang. Menro. Hawak niya yung waste management. Ayan. Pero Menro. Ayan. Magandang umaga din kay Kapitan Saudi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Hey, good morning kay Joel Calvo. Older mo tayo, Joel Calvo. si dating Liga President. Carlito Dion. Good morning, sir. Magandang umaga sa lahat ng mga barangay official diyan sa Barangay Makabito. Si Kagawad P. Hulimain, Kagawad Junjun Cabrillo, Kagawad Domedor Episcope, soon to be Kagawad Alben de Vera de Guzman.
Si Madam Anita Rolosta, ang BSW dyan sa may Makabito. Magandang umaga. Oy! Kagawad Regan P. Kirato. Barangay Bunlaga. Ayan, magandang umaga. Sa pa may pagani-gani ditan? PJ Peralta. Okay. Kagawad Pagani-gani. Ah? Si katutan may itutulak datan yakin. Ayan. Ya balon kapitan. Si dyan. katutan, no? Oo. Diyan sa Barangay Bunlag. Si Kagawad Dio Quinto Peralta, magandang umaga. Si Sir Felix Domicilio, magandang umaga diyan sa may Mapandan. Sa mayor's office yan. Kay Sir Jeffrel. Albasaldo, ano? Abrasaldo. Abrasaldo. At gawin din kay Boss Darwin, magandang umaga. Yung Pandan Festival 2026, abangan. Yung mga schedule of activities ay meron na po. Ayan. Wala tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bacterial Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre dyan sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabiana ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programa Liknay Badoy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan.